your body straight. Straight naman 5. Hi friends! Ngayon po ay Saturday at day 5 ng plank challenge natin. Yes friends, weekend ngayon, pero kukunti lang ang mga tao na naglalakad-lakad dito sa Fortis Park. Kung summertime friends, ito siya kasi volleyball area to. Sobrang dami ng mga naglalaro dito ng mga young people actually. Tapos doon sa kabila, another sports na naman ang nagaganap. Yun friends, yun yung info sa place kung saan ako plank for today. Sa ngayon po friends ay hapon na, malapit nang mag-sunset actually. Kaya napag-isipan kong gawin ito before na dumilim. Ang gagawin po natin for today, plank challenge natin for today ay magpa-plank ako ng 50 seconds, straight arm plank 40 seconds, knee plank 30 seconds, left side plank with arm raised 16 seconds, right side plank with arm raised 16 seconds, cobra stretch. Yun yung gagawin ko friends. So hindi lang siya yung dalawang moves na ginagawa natin dati. Medyo madami na kasi malamig po dito sa labas. So instead na dalawang moves lang yun actually, dalawang ang tawag nito, pose, pero may left saka right. Ginawa natin madami para mag-sweat out naman ako, parang totoong talaga workout friends. So yun, so mag-start na tayo kasi malamig friends. So gawin na natin now na. Ganyan muna natin yung mga snow. Kasi bako-bako. Bako-bako kasi friends, mahirap siya. Mahirap pag bako-bako. So start na tayo friends. Ready to go. The next 50 seconds. Plank. 3, 2, 1. Start. 50 Parang seconds. sinisipon Plank. ako. Pero wala naman akong sipon. Sa lamig lang talaga friends. Breathe naturally. Breathe 40 naturally. seconds. Ayan, may family 30 doon seconds. sa unahan. Isang pamilya, nasa big chair sila. Nakaupo. Siguro tinitingnan nila ano yung ginagawa ko dito. 20 seconds. Ten, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Take a rest. The next 40 seconds. Straight arm plank. Straight arms lang. So dapat ganito. Ganyan na natin friends. Gumagamit ako ng ganito, nagdala talaga ako kasi may problema ko sa wrist. Hindi ako makaganyan. So dapat may hahawakan ko. 3, 2, 1. Start. 40 seconds. Straight arm plank. Put your hands directly underneath your shoulders. I hope 30 seconds. directly shoulder to. Hindi naman makita. Ayan, 20 takbo-takbo seconds. pa yung bata. Ten, 9, First time natin 8, nag straight arm 7, plank friends. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Take a rest. The next 30 seconds. Knee plank. Knee plank. Ito yung pinakamadali kasi knee plank. Kasama yung knees. Yung madali lang ito.
Kahit mag-plank na ako ngayon, kaya ko yan. Kahit mag-start na ako kahit hindi ko nag-start. Time. Yan lang kasi eh. 3, 2, 1. Start. 30 seconds. Knee plank. Diba? Para lang mababasa ng aklat. Don't sink or raise your hips. Ano ba yun? Ano ba yung ginawa ko? 20 seconds. I hope okay. Don't sink or raise your hips. I hope sakto. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Take a rest. The Ano next tingin nyo, friends? Sakto o 16 mali? seconds. Left side plank with arm raised. Left side. Parang sinisipon talaga ako, friends. 3, 2, 1. Start. 16 seconds. Ganyan na Left lang. side plank with arm raised. Arm raise talaga. Keep your body straight. Arm raise 5, talaga. 4, 3, 2, 1. Take a rest. The next 16 seconds. Right side plank with arm raised. May babaeng parang sinisipon. Pero dahil sa ano lang to, friends, dahil lang sa lamig. Hindi totoong sipon. 3, 2, 1. Start. 16 seconds. Right side plank with arm raised. Keep your body straight. Straight naman. 5, 4, 3, 2, 1. Take a rest. The next 30 seconds. Cobra Cobra. stretch. 3, 2, 1. Start. 30 seconds. Cobra stretch. This exercise stretches your abdominals. 20 seconds. Ang ganda ng kahoy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Congratulations. Congratulations. Ayan, friends, nagawa natin ang Day 5 Challenge. Congratulations daw. Please don't forget to press like, subscribe, and bell